Sa video na ito, papatunayan ko sa inyo na hindi nyo kailangan ng malaking pera para kumita ng malaking pera sa pagtitrade. So, this is going to be a $20 challenge at itatry nating i-push tong $20 hanggang sa kaya ng signal na may bibigay ng mga indicators na gagamitin natin. Na syempre, ituturo ko sa inyo ng libre. Yan. By the way guys, pasensya na uminom ako kapon so medyo pause ako. Share ko lang. So again, yung ginagamit kong trading platform is Packet Option. So, kung gusto mong sumali, make sure na gamitin mo yung link sa description sa baba para makakuha ka ng 50% bonus sa deposit mo na pwede mong gamitin sa pagtitrade mo. Okay guys, so magsimula na tayo. Yung una natin gagawin is palitan natin yung chart ng candlesticks and then pipili natin yung 1 minute for time frames. At for sa trading time naman natin, make sure na 1 minute din. So, i-click nyo lang yung M1. And for the indicators naman, kailangan natin ng 4 na indicators, 3 moving average at isang RSI. So, i-click natin tong indicators menu. Tapos, i-click natin tong moving average ng 3 beses. Tsaka tapos i-click natin tong RSI ng 1 beses. Papiyok-piyok ako Okay, ngayon nalagay na natin yung mga indicators na kailangan natin. Pwede na natin sila i-configure isa-isa. So, unahin natin sa moving average. So, unahin natin palitan yung unang moving average. Yung period, gawin natin 21. Tapos yung SMA, palitan natin ng EMA. And for styles, gawin natin kulay red tapos 2 pixel para kumapal. Tapos save na natin yun. Okay, tapos yung pangalawa na naman na moving average, edit. For the period, gagawin natin 13. Tapos yung moving average, EMA. Tapos style, color blue, 2 pixel. Tapos save. And yung last na moving average, edit natin. For the period, gawin natin 9. Tapos moving average, EMA, styles, pabihan natin kulay, gawin na lang natin siyang 2 pixel. So, chinecheck ko lang lahat. Okay, so tama. Okay, so for the RSI naman, edit rin natin. Yung period, gawin natin 5. And for the styles, yung mainline, gawin natin kulay white, tapos 2 pixels. Tapos yung pangalawa, gawin natin green, 2 pixels. And then yung sa uli, red, 2 pixels. Yan. Yung white, hindi ko na pinalitan. Pabihan na lang siya dun. And then, yes, maglagay tayo ng mga ilang currency pair. Magbukas tayo. So, ito, 92%. Yan. Yan. Damihan na natin para So, everything is set up and let's go to the strategies. So, dalawang condition yung inahanap natin sa indicators natin. Una, etong 3 moving average dapat mag-intersect o magdikit-dikit. Tapos yung RSI dapat lumagpas sa green line or red line. So, yung starting balance natin is $20 and maghahanap lang ako ng magandang signal guys and then magti-trade ako para mas lalo nyo maintindihan yung strategy natin. Yan, so kung nakikita natin, wala pa nagdidikit na moving average. So I think if fast forward ko na lang tong video na to hanggang sa may mahanap ako. So eto guys, magandang example to. Yung 3 moving average is malapit na magdikit-dikit at yung RSI is malapit na tumama sa red line. So hintayin lang natin tumama sa red line at magti-trade na tayo ng lower for $20. Pero kung newbie ka pa lang guys at gusto mo ng mas mataas na winning rates, siguraduhin mo na mag-intersect muna sila. Katulad nito. Ito kung nakikita yung example na to. Tapos, and make sure nyo na yung RSI is lalagpas sa red line talaga o kaya sa green line. Pero ako dahil nga may experience na ako, so nafe-feel ko naman na bababa to mga ilang saglit lang. So yung first trade natin guys is panalo. So yung pera natin is $40 na. Maghanap pa tayo ng ibang signals.
Ipa-fast forward na lang natin ulit. Ito guys, another good signal. Yung tatlong moving average is mag-intersect na at yung RSI is malapit na sa green line. So iti-trade na natin tong $40 sa higher. So yun, panalo na naman yung $40 trade natin. So yung pera natin is $76 na. So maghanap pa tayo ng ibang good signal. At syempre, ipa-pass forward na lang natin ulit. Ito guys, sa tingin ko magkakaroon ng malakas na signal dito. Itong moving averages is malapit na mag-intersect at yung RSI is malapit na sa red line. At i-trade natin sa lower itong $76 natin. So panalo na naman tong trade natin at yung pera natin is $147 na. So tingnan natin kung meron pa tayong mahanap ng mga signals dito. Sayang to guys, napakalakas na signal. Yung RSI nasa lumagpas sa green line tapos nag-intersect yung tatlong moving average. Sayang di kagad natin nakita. Pero maghanap na lang tayo ng iba. Ito guys, another good signal. Yung moving average, yung tatlo malapit na magdikit at yung RSI packet na sa taas ng green line. So hintayin lang natin ng konti tapos magti-trade tayo sa higher for $147. Yun, akit na to sa tingin ko. So pumasok na tayo sa trade. So yun guys, panalo na naman at yung balance natin is $283 na. And try pa natin mag-trade ng isa na lang. Maghanap pa tayo ng isang signal. Eto guys, again yung moving average is malapit na magdikit and yung RSI packet na sa green line. So nag-trade na ako kagad dito. Pumasok na ako kasi sa tingin ko akit na to. Pero again guys, kung beginner ka pa lang, pwede mong hintayin talaga magdikit-dikit talaga yung tatlong moving average at hintayin mo talagang lumagpas yung RSI sa green line para makasure ka na meron kang strong signals. Ako kasi matagal ko nung ginagamit tong strategy na to, so kahit pa paano, meron na akong knock dito. So parang alam ko na rin kung aakyat to. So yun guys, sa tingin ko panalo na tong trade na to at yung pera natin is $523 na. So from $20 naging siyang $523. So kumita tayo ng mahigit 30,000 pesos and of course in under 20 minutes. This strategy really works guys. So pag-aralan nyo lang siya ng mabuti. I recommend na panoorin nyo ulit tong video na to para maintindihan nyo palalo. So anyway, umahaba na rin yung video natin guys. So tatapusin ko na dito. And again, thank you for watching. Kung hindi ka pa nakasubscribe, make sure na mag-subscribe ka dahil marami tayong ibibigay na strategy katulad nito in the future. So yun lang guys. Thanks for watching. Mwah!